A few moments later. Doon ka ba? Tabi ka doon. Tabi ka doon. Yun o, mali pa akong bibitin. Kasi yung dalawang tao. Kidutin mo yung kipan sa palit. Yan. Ikot ang electric pa na equal steady di ka malaot ng lipstick na mo. Sabi ko, Day, punta ka na lang. Lilia, antay na yung Jason. Sabi ko, antayin mo ako hanggang alas 6 sa inyo kasabay tayo doon. Kaya makikita sana ako. Kaya iwan na ba, puntahin ko rin dito. Kaya na ron, hindi na pala naman yung picture kaya mapas mo na rin. Photographer. Iban ka na lang. Ano yung soft drinks? Saan? Doon na Jason, sino mag-picture siya na picture? Ayoko sa kanila. Ikaw ako ko yun eh. Ha? Ikaw yung kukunin. Kuya, picture mo kami. Ako kukurin ng ano? Ilan pa sa umagaya, noon sa mangka. Kaya ating Jason kay Kapong Pasinid niya. Siyempre mga ito, ang mga nag-idol, tapos ano na iso, hindi rin gusto ko kaya ay tulungan tayo dyan na. Kaya na tayo sa TV yun. Ikaw na yung magkakita. Di ba ko i-adjustan yan pa? Yung ano? Ano drinks mo yung sa marami? Eh? Baka may yung views niya. Kaya na mo, ano? Dahil kaya na mo. Eh, pag kumain? Pag-isip ko lang yung ako. Medyo dyan. Oo, may ito. Ang tinay, tinay. Ay, gusto mo ka lang enjoy ako. Sige na mo, hindi ko nilo. Yeah! Wow. Hindi ba ako sige, kaya naman ito kaya. Ano ba na ginang para ko? Ako pala ba yung video? Pwede pa. Babay na. Bagay na akong para maganda. Ano mo, maglasing din naman oh. Kahit na ako, masinday na. Flashlight. Kahit pa mga adlaw, kung bunta, kung paangay, magpunta ko sila lang ko, kung sila lang. Grabe, sinukatay naman. Kaya nga. Grabe, nangyumil ka nagsinukatay na ako. Dalawa, pero ako wala. Ikaw na ko sa zooming. Ito ante. Namili kayo doon? Kaya wala yung susunod na yan. Paul, man. Maganda mo na doon, Nante? Unang-unang natin naman. Meron bang natin? Bakit yung pahuli sa akin na parang sabi mo naman, di ako pinulon. Kaya naman ano, Disneyland Live, kailan? December. Next month? Ay, ito din pinakakan. Ano yung Disneyland Live?
Uy, ba't nagtulog-tulog ka? Maganda ba? Meron ako bukod. Katala mo siya, katala pala kala to yan. Pinaprint niya. Inesip ko lang. May isa kasi pinigil siya kasi. Hindi naman talong-talong, hindi ka patapos mo lang kumain. Ayan, dalawa. Okay ako nito. Ayun. Di pala lumis ko yun. Ay mo yan. Ano taga ano Ay! tira nyo? Kaya di ako kuha ko eh. Ang good. Sa ito pansit. Eh, masarap. Eh, yun ba yung brand nyo? I'm sorry. Ano siya sa gin? Kinakain ka rin? Kain ka na? Kapag mga may bisita nila, Hindi pa yan. paano na tayo dito? Mabutan tayo lang. Yan, kung may labot nila. Kailangan nito mabutan. Bakit, di ba? Ano Brian ba? Ano ba yan? Tuwing may mga handaan, di naman ako makabi. Kaya rin po doon sila magpunta doon. Wala na, kayo lang may iwan doon. Mas bali pa rin na sila nagpunta. Malasing sila ng isa. Mahuli namin. Huli mo ka? Huli. Ano ba buti mo? Huli na. Maga na yung wala sa kyanan. Ano? Gabi dito ina po. Ina po din. Kung mas ayaw rin ang gabi dito. Hindi na po na po. Wala pa lalay na po na. Kaya kaya kung ayaw wala po. Ha? Huli sa lab. Matapot ko na po. Ito na wala. Wala din yun. Di wala yung motor dyan. Hawa ka rin doon. Tayo mo, Jit. Kain ka pa? Hawa ka rin doon. Tama doon. Bakit ako patayuin mo? Ito na yan, Teo. Maganda ako mag-exercise. Kusinta lang. Kaya kakanin na. Walang makanin sa bahay. Kapulad na nga. Uling sa di pa dito. Huwag lang yung agad. Tingnan mo na natin. Ikaw magiging doon. May mahal eh. Tingnan na natin. Wapit ka siya. Saan mo? Planta niya babit yun. Saka na lang taas yun. Dahil dito. Na. Ibahaw. Ano bahaw na kami nilungan ko? Ay, ano ba? Paano na mo yung ano? Dili, asan ko na. Dali lang asan ko. Asan mo sa Kahit niya amin eh. Kalami na ba utara? Malaki din. Basta malaki din. Ang dami pa kanina. Akala ko di malapalit. Basta kung hindi ko dito ka. Nagawin lang. Kailangan kami ang dukot banda. Basta dito. Wala? Ay, o pala. Ha? Sorry naman, nakalimutan mo. Ilang mo pala yung pag-iti na yung nanon, yan? Kasama na yan? Oo. Sama na yan? Ikaw ang lang, mga napagkanin sa bahay. Bawa nga ka. Wala ka dyan. Mag-iwin siya. Kanina lang. Biko. Ang tawag dyan? Puto na no, kulay-kulay. Kalbirit lang. Ha? Puto na kulay-kulay. Wait lang, oy, wait lang, oy. Ano ba? Ulit. Ano lang ito? Ano ako nagluto, anak? Tama na, Bik? Pwede na, Bik. Tayo ko lang yan. Nawi, ito, dulo. Ay, iyo. Nilipit mo na pagkain dahil. Wag mo namin dahil sa dunitas na buto-buto dahil. Uy, lami? Wala ko na. Ano naman kayo yung mga buto? Tipinong pa. Iligpit dahil. Punta ilawin mo isa dahil. Taguin na, taguin. Plastic, eh, lalo na ko. Taguin. Trabaho ng pasangan-sangan ni Bugasa, huwag man. Sa manyapon sa aso mo, sa rooftop. Ay, salamat na mga ito para. Hindi mo lang ako. Mag-problema na tayo sa daraw sa alam mo kasali maghapunan. Wala na ito nila eh. Nag-aros na. Magkano upad nila dyan dahil sa ano? Yung dahil nila tulita. Yan, tapos mo to. Dalawa ka? Hindi, dito ka. Eh, basta din ako. Sino yun? Uy, pati. Yung plastic nun. Sumawli naman daw yun. Ah. Kalimot ka kayo. Tingnan pa rin. Iwasan din yung iba. Ay, karoon. Inihapan mo na yan. Ako na baka mo yung magpuan.
Sino ba? Parang ganyan ba? Add to cart sa Lazada. Wala nang dumating hanggang ngayon. Uy, level sa kalagwan. Tapos, abot ang makalaw. Pwede na. Ha? Ha? Laki lang yung baka. Malaki yung mga yan. Kapal ka lang dito rin. Ha? Kapal ka. Isa sa nila ba naman yung mga Ilang may ano? Taibin. Doon sa tipak na nakalisa. Tulong rin ko na po sa kapal mo. Buba niya po sila rin. Ano yun? Talaga sila. Meron pa sa yata? Meron pa? Meron pa dito. Pag yan, nagtakraban mo muna. Bakit ba una? Ano pala? Hindi ka magkusuga. Hindi ko na yun dyan mo. Oh, saling ka lang. Gusto ko lang.